Maraming salamat sa 5 taong pakikinig at pagsubaybay sa Kwentong Takip Silim. Happy 5th Anniversary! Kwentong Takip Silim! Ilang beses na kitang sinabihan na wag mong babalikan ang bagay na yan. Pero Nay, ito magliligtas sa mag-ina ko. Marami pang paraan. Alam mo na ngang dyan namatay ang tatay mo noon. Malakas ang pamilya nila. Ang kailangan nating gawin ay magpakalayo't umiwas na lamang. Hindi, dito lang tayo. Ako ang lalaban sa pamilya ng mga aswang na yan. Hindi ito matatapos kung lalayo tayo palagi. Sabi na ngang tumigil ka dyan, di ba? Ang tigas ng ulo mo, Joseph. Delikadong ginagawa mong yan. Alam ko ang ginagawa ko. Hindi ako tutungangalan para sa kaligtasan ng mag-ina ko. Para sa kaligtasan natin. Joseph, anak. Ano to? Bakit? Paano mo nalaman? Inay, alam kong may kakambal akong engkanto. Si Lolo Terio ang nagsabi sa akin. Humingi ako ng tulong sa kanya para matalo ko yung aswang na yun. Magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Olivia, hindi ko tunay na pangalan. Mahilig akong makinig sa channel ninyo at ngayon ay karanasan ko naman ang naisip kong ibahagi sa lahat. Nangyari ito taong 2006 sa baryo ng aking asawa na si Joseph. Nagkakilala kami sa isang mall kung saan kami nagtatrabaho. Isa akong sales lady habang siya naman ay isang janitor. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob kaya sinagot ko siya kaagad. 1 taon ay nagpakasal kami kaagad at sumama ako sa baryo nila upang makatakas sa aking pamilya. Mabait at maalaga ang asawa kong si Joseph. Wala akong problema sa naging pagsasama namin. Masaya ang pagsasama naming mag-asawa. Nagtutulungan din kasi kami sa mga gawain at iba pang trabaho. Ngunit unti-unti kong matutuklasan ang kababalaghan sa kanilang baryo, pati na rin ang tungkol sa kakambal na engkanto ng aking asawa. Nay! Si Olivia nga po pala, asawa ko. Magandang araw po sa inyo. Asawa? Bakit? Buntis na ba siya? Nagpakasal po kami sa West. Pasensya na po at hindi na po kami nakapagsabi sa inyo. Anong pinagsasabi mo, Joseph? Ang buong akala ko ay nagtatrabaho ka lang sa Manila. Tapos uuwi ka rito sa atin na kasal ka na? Nay, hindi po namin gustong itago ang tungkol sa amin ni Olivia. Sadyang wala lang kami oras para sabihin sa inyo. Gaano na kayo katagal nitong anak ko? Mahigit 1 taon pa lang po. Diyos ko, kabago-bago nyo pa lang pala. Tapos nagpakasal na kayo? Anong akala nyo sa pagpapakasal? Madali lang? Hindi ka talaga nag-iisip, Joseph? Dapat pala sinabi muna natin sa nanay mo. Nakakahiya naman, mahal, kung dito pa ako titira sa inyo. Mahal, huwag ka namang problema, okay? Nabigla lang yung si nanay. Panigurado sa susunod na araw magiging okay na rin siya. Baka nga mamaya ayos na yun eh. Tara na, kumain na muna tayo para makapagpahinga ka rin pagkatapos. Nagtungo na kaming dalawa ni Joseph sa kusina para kumain. Hindi maalis sa isipan ko yung itsura ni Tita Magda. Kahit naman sino mabibigla kung ang anak mo ay uuwi ng may asawa na. Mahal, ang aliwalas dito sa inyo, no? Hindi katulad sa Manila na sobrang mapolusyon. Maliwalas talaga dito, mahal. Hayaan mo, ipapasyal kita para makita mo naman kung gaano kaganda dito sa lugar namin. Pagkatapos kumain ay nagpahinga muna kami ni Joseph sa kwarto niya. Hapon na nang magising ako. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang sumilip ako sa bintana.
Hindi ko na ginising pa si Joseph. Mukhang pagod din kasi siya noon dahil sa biyahe. Lumabas muna ako ng saglit sa kwarto para uminom ng tubig nang makasalubong ko ang nanay ng aking asawa. Magandang hapon po. Magandang hapon din sa'yo. Hindi pa po ako formal na nakakapagpakilala sa inyo. Ako nga ho pala si Olivia. Gusto ko lang po na humingi ng pasensya dahil sa naging desisyon namin. Naging padalos-dalos po kami ni Joseph. Wala naman akong magagawa pa. Ang akin lang sana, hindi kayo nagmadali sa ganyang bagay. Ay, tapos naman at nandito na rin. Ang payo ko lang ay lawakan niyo ang isip sa pagsasama ninyo. Maraming salamat po. Meron nga pala kaming pasalubong para sa inyo. Naku naman at nag-abala pa kayong dalawa. Mukhang nagkakatuwaan kayo dyan ah. Gising ka na pala, mahal. Ay naku, nagtatampo pa rin ako sa inyo. Hindi man lang ako naimbitahan sa kasal. Imbitado ka naman sa handaan namin. Tayo na lang mag-celebrate. Ikaw talaga na bata ka. Halika nga't pumarito ka sa tabi ko. Ikaw na lang ang nag-iisa kong kasama, anak. Kaya naman nalungkot ako nang malamang nagpakasal kayo. Bakit ba kasi nagpakasal kayo agad-agad? 1 taon pa lamang kayo bilang magnobyo at nobya. Gusto ko po kasing maalis si Olivia sa pamilya niyang mapang-abuso. Ayun ang naging solusyon namin para makalaya na siya. Kaya pasensya na po talaga at nagbadali kaming dalawa ng anak ninyo. Ganun ba? Nak, pasensya na rin at hindi pa maganda ang salubong ko sa inyo kanina ng anak ko. Halika kayo't ipakita nyo sa akin niyang pasalubong na binili nyo sa Manila. Nagkatinginan kaming dalawa ni Joseph. Tama nga siya. Magiging okay din agad si Tita Magda. Nasa kwarto po. Saglit lang at kukunin ko na muna. Ako na, mahal. Mag-usap na muna kayong dalawa ni nanay ha. Pumunta na si Joseph sa kwarto para kunin ang pasalubong namin kay Tita Magda. Pagbalik niya, napansin niyang hindi naman kami nag-uusap ng nanay niya. Ang tahimik niyo namang dalawa. Ito nga pala yung pasalubong namin ay. Pasensya na at yan lang yung nakayanan namin. Maraming salamat sa bestidang binili nyo sa akin. Tamang-tama. Kailangan ko ng preskong damit para naman preskong pakiramdam ko habang nagtitinda ng gulay. Naging maikli lang din ang pag-uusap namin. Inayos na muna ni Joseph ang mga gamit sa kwarto bago kami matulog. Pansin na pansin ko ang kakaibang katahimikan ng kanilang lugar. Iniisip ko rin ang pamilyang naiwan sa Manila. Mahal, okay ka lang? Parang lalim ng iniisip mo dyan ah. Iniisip ko lang yung pamilya ko sa Manila. Kumusta na kaya sila? Kumustahin mo na lang muna sila, mahal. Pero sa ngayon, isipin mo muna yung sarili mo. Ilang taon ka nang subsub sa pagtatrabaho eh. Salamat. Ay, bahala na talaga kung anong mangyari. Basta ako, masaya akong kasama kita. Lumabas na kayo riyan at handaan ang gabihan. Pumarito na kayo't baka lumamig pa ang pagkain. Itinigil muna namin ni Joseph ang ginagawa bago lumabas sa kwarto. Paglabas ay naamoy ko na kaagad ang mabangong pagkain na nagmumula sa kusina. Ang bango naman ng luto ni nanay. Ito talaga yung na-miss ko dito sa atin eh. Hay nako, nagbibiro ka pa dyan. Kumain na tayong 3. Maraming salamat po. Ano yun? Bakit may umaalulong na aso? Huwag mo nang pansinin yun, mahal. Ganyan talaga dito sa amin. Marami kasing hayop na pag-aalagala kapag ganitong oras eh. Ganun ba? Nagpatuloy kami sa pagkain. Masayang kwentuhan ang naganap habang nasa hapag kami. Pasado 8:00 na nang matulog kami at sa totoo lang ay maaga pa iyon para sa akin. Kakaiba ang katahimikan dito sa probinsya ng aking asawa. Nakatulala ako noon sa kisame. Ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin
na nagmumula sa labas. Wag! Teka, wag! Mahal! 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 Gumising ka! Bakit may problema ba? Nagsasalita ka kasi. Para kang binabangungot. Naku, wala yung baka nananaginip lang at saka, bakit gising ka pa? Matulog ka na, maaga pa tayong gigising kinabukasan. Pinilit kong matulog sa tabi ni Joseph. Kinabukasan, matapos mag-almusal ay nagpasya kaming mamasyal sa kung saan-saan. Nakikita ko kay Joseph na natutuwa siyang nakabalik siya sa probinsya niya. Ipinakilala niya pa ang mga kaibigan niyang sina Madel at Hector. Naging mainit ang pagtanggap nila sa amin. Pagkatapos mamasyal ay dumiretso na kami ng uwi sa bahay. Mano ho, nakauwi na po kami. Kaawaan ka ng Diyos, iha. Mukhang namasyal kayo ng anak ko Nagustuhan mo ba ang lugar namin? Sobra ho at saka nakilala ko na rin ang iba niyong kapitbahay. May bagong kachismisa ng misis ko Hoy, hindi no? Ikaw talaga? Kayo talaga. Tumungo na tayo sa kusina at bumili ako ng merienda. Baka nagugutom na rin kayo. Saktong-sakto, Nay. Kumakalam na ho ang sikmura ko kanina pa. Naging magaan ang buhay ko sa probinsya ng aking asawa. Madali ko ring nakapalagayan ng loob ang mga kapitbahay namin. Maganda rin ang pagsasama namin ni Joseph at hindi ako nagsisi na sumama ako sa kanya. Kahit minsan ay sumasagi sa isip ko ang iniwan kong pamilya. Mahal, pasok na ako sa trabaho Nag-iwan na rin pala ako ng pera para may pambili ka ng pagkain mo Ingat ka, mahal ha. Hahatiran na lang kita ng tanghalian mo. Sige na, mahal. Baka mahuli pa ako Umalis na si Joseph at ako lang ang naiwan noon sa bahay. Pumapasok ang asawa ko sa malapit na convenience store sa amin habang si Nanay Magda naman ay nagtitinda ng gulay sa palengke. Maya-maya pa, dumating siya. Oh, nakaalis na ba si Joseph? Magandang umaga, Nay. Opo, kaaalis niya lang. Mabuti naman kung ganun. Magpapahinga muna ako ng sandali Gisingin mo ko maya-maya para makabalik ako sa palengke. Sige ho. Pumasok na si Nanay Magda sa loob ng kanyang kwarto habang ako naman ay ginawa ang mga gawaing bahay. Naglinis ako ng buong bahay at naglaban na rin ng ilang labahan namin ni Joseph. Nagtungo ako sa bakuran para magsampay na ng mga nilabhan. Olivia. Olivia. Ha? Sino yan? Olivia. Olivia. Diyos ko po. Oh, bakit parang takot na takot ka dyan? Ano bang nangyari? May tumatawag po kasi sa pangalan ko kanina sa bakuran. Tapos wala naman hong ibang tao, Nay. Wala lang yun. Huwag mo nang pansinin. Sige na at babalik na ako sa palengke. Sabay na tayo, Nay. Hahatiran ko din kasi si Joseph ng pagkain sa trabaho niya. Naghanda muna ako ng pagkaing dadalhin para sa aking asawa. Pasado 11:00 na nang lumabas kami ni Nanay Magda sa amin. Habang naglalakad papunta sa terminal ng tricycle ay nakita namin ang kumpulan ng mga tao. Halos magimbal ako sa nalamang isang patay raw ang natagpuan at para itong sinakmal ng isang mabangis na hayop. Diyos ko po, nakakatakot naman. Oo nga, Nay. Anong klaseng hayop naman ho ang gagawa nun? Hindi ko rin alam, anak. Huwag na tayo makiosyoso. Ang mabuti pa, halikan at baka mahuli pa tayo. Masyadong maraming tao rito at nakakatakot. Hindi ko maiwasang kabahan dahil sa natagpo ang patay sa lugar namin.
Pagkarating sa convenience store ay saktong break time na ng asawa ko. Mahal, nandiyan ka na pala. Oh, bakit ganyan yung itsura mo? May natagpuan kasing patay doon sa atin. Parang sinakmal daw ng mabangis na hayop. Ano? Teka, ayos ka lang ba, mahal? Oo naman, mahal. Nagulat lang ako sa nalaman ko kanina. Heto nga pala yung tanghalian mo. Kumain ka na't baka matapos na ang break time nyo. Salamat, mahal. Tara, sumabay ka na kaya sa akin. Tumango ako sa kanya pero masyadong tuliro ang isip ko at kung saan-saan napupunta. Hindi talaga maalis sa isip ko ang nabalitaan namin. Mahal, kain na. Niisip mo ba yung kanina? Oo, nakakaawa kasi yung sinapit ng biktima. Kaya ikaw, huwag kang lalabas sa gabi ha. Masusunod aking kamahalan. Ay nako, mga kalokohan mo talaga. Bilisan mo na't may gagawin pa ako sa bahay. Mabilis din akong umuwi ng bahay matapos naming sabay na kumain ng asawa ko. Pero habang pauwi, parang may sariling buhay na ang balitang nakarating sa amin sa utak ko. Hindi ko alam kung bakit hindi ko yun makalimutan at masyado akong kinakabahan. Lalo na para sa kaligtasan namin. Oh, para ka namang pinagbagsakan ng langit at lupa dyan. Ano bang nangyari? Hindi lang mawala sa isip ko yung nangyari kanina. Nakakatakot naman yung ginawa sa biktima. Maraming ganyang pangyayari dito sa lugar natin. Kaya ikaw mag-iingat ka. Huwag na huwag basta magtiwala sa mga taong nakakasalamuha mo. Opo, Nay. Maya-maya ay dumating na rin ang asawa ko mula sa kanyang trabaho. Agad ko siyang inasikaso. Mahal, nandyan ka na pala. Magpahinga ka na muna. Kumain na rin tayo. Nauna na si nanay at nagpapahinga na sa loob. Salamat. Nawawala talaga ang pagod ko kapag nakikita kita eh. Hay nako, kasal na tayo, bolero ka pa rin. Kumain na nga tayo para makapagpahinga na. Kumusta ka naman sa trabaho mo? Ayos lang, mahal. Maraming customer kanina kaya yun, ginabi din ako ng uwi. Ikaw ba? Ako, inaalala mo pa rin ba yung kanina? Hindi naman na. Hayaan mo na. Basta palagi na lang tayong mag-iingat. Kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa atin. Matapos kumain at makapagpababa ng kinain, dumiretso na kami sa kwarto para sana magpahinga. Ang kaso, hindi ako mapakali sa sobrang tahimik. Pakiramdam ko may nakatingin sa amin at nanunood nung mga oras na yon. Mahal, bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ko alam. Parang may nakatingin kasi sa atin sa sobrang tahimik. Nasanay ka lang sa Maynila na sobrang ingay. Dito kasi puro insekto maririnig mo kasi sobrang tahimik eh. Saka yung mga nasa bubong, mga pusa lang yan na pag-alagala. Ligtas naman dito sa atin, huwag kang mag-alala. Sa bagay. At saka ang aliwalas nga naman dito sa inyo. Siguro nga iniisip ko lang yun kaya natatakot din ako. Kaya matulog na tayo, mahal. Para naman may energy ka bukas kapag nakipagchismisan ka ulit sa mga kapitbahay. Ewan ko sa'yo. Isinantabi ko ang nararamdamang takot tuwing gabi. Wala rin naman kasing kakaibang nangyayari kaya hinayaan ko na lamang. Sa sumunod na araw ay sinama na ako ni nanay sa palengke upang tulungan siya sa pagtitinda. Mabuti na rin yun para naman matulungan ko ang aking asawa. Isang araw may daladalang balita si Nanay Magda, dahilan para muling mabuhay ang takot ko. Diyos ko! Pinatay daw ang alagang hayop ng kapitbahay natin! Nakakatakot na talaga! Sana mahuli na yung hayop na yan at mukhang ginagambala na naman yung lugar natin.
Kawawa naman. Grabe. Pati mga hayop hindi na pinalagpas. Sinabi mo pa. Nako, tara na nga't baka mahuli pa tayo sa palengke. Ikaw, Joseph, mag-iingat ka rin sa pagpasok mo sa trabaho. Opo, Nay. Mag-iingat din po kayo, ha? Sabay-sabay kaming umalis sa bahay. Pagdating sa palengke ay hindi mawala sa isip ko ang nangyari. Hindi ko alam kung ano pa bang kababalaghan ng mangyayari sa amin. Ilang hayop na rin kasi ang napatay at ang malala pa, wala itong laman loob o di kaya'y hati ang katawan. Minsan halos wala nang matira. Natutulala ako sa mga nangyayari at nahihirapan akong mag-focus. Olivia? Olivia? Ano ka ba naman, bata ka? May bumibili, oh. Pasensya na ho. Ano ho pala sa inyo? Hindi sumagot sa akin ang isang matandang babae, sa halip ay nakatitig lamang siya sa akin. Matalim ito at nakakatakot. Maya-maya ay nagsalita na siya at mas lalo akong natakot. Parang may pinapahiwatig siya na hindi ko maintindihan. May mawawala raw na malapit sa akin at mapupuno ng dugo. Ayaw niya akong alisan ng tingin at talagang nanlilisik ang mga mata niya. Nay, hindi ba siya aalis? Natatakot na ho kasi ako. Hoy, ikaw na matanda ka. Umalis ka na nga rito kung hindi ka naman bibili. Hindi siya nagsalita. Sa halip ay malakas siyang humalakhak, dahilan para lalo akong matakot. Sa gitna ng pangangamba ay dumating ang isang tao na tutulong sa amin. Isang matandang lalaki na matikas pa rin ang pangangatawan. Anong nangyayari dito? Tay, paalisin niyo nga ho yan at nakakaistorbo siya sa pagtitinda namin. Tingnan ninyo, tinatakot pang manugang ko. Sige, ako nang bahala sa kanya. Maraming salamat po. Ay nako, mga tao talaga kung ano-anong pinagsasabi. Huwag mo na lang isipin yun, ha? Baka nababaliw lang siya. Bilisan mo na dyan para makauwi tayo agad. Nang matapos kami ay agad na rin kaming umuwi ni Nanay Magda. Ayos ka lang ba? Para kang balisa dyan. Hindi niyo po ba naririnig na parang may sumisitsit sa atin? Wala naman akong naririnig na kung ano. Baka naman masyado mo lang iniisip yung matanda kanina. Sabi ko naman sa'yo, huwag mong pansinin yun. Ligtas dito sa lugar natin, lalong-lalo na sa bahay. Pero Nay, hindi ba kayo nababahala sa nangyayari dito sa lugar natin? Maraming hayop ang nawawala, tapos may patay pang natagpuan nung nakaraan. Wala lang yun, Iha. Huwag mo nang masyadong isipin. Ang mahalaga, ligtas tayo sa tirahan natin. Parang problemado ka naman dyan. Hindi lang mawala sa isip ko yung sinabi ng matanda kanina sa palengke. Ang sabi niya, may mawawala daw at magiging madugo. Ano? Sino yung matandang yan? Teka, sinaktan ka ba niya? Hindi naman niya ako sinaktan, mahal. Wala naman siyang ginawa sa amin. May mga sinabi lang siya na nakakatakot talaga. Mahal, huwag kang matakot. Poprotektahan kita, hindi tayo masasaktan ng kahit sino. Hindi ko lang maiwasang mag-alala sa mga nangyayari sa paligid. Pero may tiwala naman ako sa iyo. Ilang buwan na magmula nang lumipat ako sa probinsya ng aking asawa. May mga pangyayari na nakakakilabot, pero unti-unti na rin akong nasasanay. Ganoon nga siguro ang buhay sa probinsya. Masaya ang naging pagsasama namin ni Joseph hanggang sa dumating ang biyaya na matagal na naming hinihintay. Hala, totoo ba to? Mahal, halika rito. Oh, bakit, mahal? Oo, bakit ka umiiyak? May masakit ba sa'yo? Mahal, tingnan mo. Magkakaanak na tayo.
Ano? Sandali, di ko maproseso. Tama ba yung naririnig ko? Buntis ka? Oo, mahal. Magkakaanak na tayong dalawa. Magkakaroon na tayo ng baby. Mga kapitbahay! Buntis ang asawa ko! Magkakaanak na kaming dalawa! Ano ka ba naman? Nakakahiya. Gusto ko ipaalam sa lahat na magkakaanak na tayo at sobrang saya ko. Anong kaguluhan to? At bakit ka sumisigaw, Joseph? Nay, buntis si Olivia. Magkakaanak na po kami. Ganun ba? Nakakatuwa naman at magkakaapo na pala ako. Kumusta ang pakiramdam mo, Olivia? Ayos lang naman po ako, Nay. Dumito ka na lamang sa bahay para makapagpahinga ka ng maayos. Mahirap na't nagdadalang tao ka na. Oo nga, mahal. Ako na lang magtatrabaho para sa atin. Nay, mahal. Kaya ko pa naman po. Saka hindi naman mabigat ang trabaho sa palengke. Hayaan niyo na ako, please. Ang boring din kasi dito sa atin. Mas gusto kong makatulong sa inyo. Ay, basta Olivia. Huwag kang magbubuhat ng mabibigat. O di kaya'y kikilos ng kikilos. Kumain ka rin na masusustansyang pagkain palagi, ha? Opo. Aalagaan ko mabuti ang aking sarili lalo na't may dinadala na po ako. Saglit lang ha. Bibili muna ako ng pansit sa labas para makapag-celebrate tayo. Lumabas saglit si Joseph para bumili ng simpleng handa para sa magandang balita. Nang makabalik siya, dala ang isang bilao ng pansit at inumin. Agad naming pinagsaluhan iyon nang may ngiti sa labi. Buntis na ang asawa mo, Joseph. Maglagay ka ng buntot ng pagi para sa kaligtasan ng mag-ina mo. Sige po, Nay. Bukas na bukas din pupunta ako kay Lolo Teryo. Sama ako. Tapos mahal, gusto ko na rin pala sanang magpa-check up bukas sa center para malaman ko kung ilang buwan na si baby. Tumango sa akin si Joseph. Ngiting-ngiti pa rin. Kinabukasan, maaga kaming gumising para magtungo na sa malapit na center. Mag-iingat kayo sa pagpunta sa center, ha? Gustong-gusto ko nang makita ang kalagayan ng una kong apo. Sa inyo po namin unang ibabalita ang tungkol kay baby, Nay. Tara, mahal. Baka humaba pa ang pila sa center eh. Saglit lang yung oras na binigay sa akin ng katrabaho ko. Nay, alis na ho kami. Sige mga anak, mag-iingat kayo. Excited na ako malaman yung lagay ng anak natin. Ako, nakakatuwa, mahal. Nabiyayaan na rin tayong dalawa. Ako rin, mahal. Sobrang saya ko na magkakaanak na tayo. Naglalakad na kami nang masalubong namin ang isang bata na anak ng aming kapitbahay. Nakatitig siya sa aking asawa at halos maputulan ako ng hininga nang sabihin niyang may nakasunod dito. Sa mga sandaling ito ay ramdam ko ang mabilis na pintig ng aking puso. Ako, mahal, huwag mo masyadong isipin yung mga sinasabi ng batang yon. At saka, alam mo naman ang mga bata ngayon masyadong mapagbiro saka kung ano-ano na rin yung napapanood sa TV. Sana nga. Ang dami kasing nangyayari dito sa atin. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan, mahal. Bawal sa'yo may stress. Baka ma-stress din yung baby natin. Nakangiting tumango na lamang ako sa kanya. Pagkarating sa center ay agad kaming pumila para sa check-up. Maayos ang lagay ng anak namin kaya tuwang-tuwa si Joseph sa nalaman. Lalong-lalo na ako. Mabuti naman at maayos siya. Excited na talaga akong makita at mawakan yung baby natin. Alam mo, ngayon, magpunta na muna tayo kay Lolo para mapakilala ko na yung maganda kong asawa. Loko-loko ka talaga. Naglakad na kami papunta sa bahay ng kanyang lolo sa itaas daw ng bundok kaya malayo-layong lakaran ang ginawa namin. Habang naglalakad ay biglang sumagi sa isip ko ang sinabi ng bata kanina. Hindi ko mawari kung ano ba ang nais niyang sabihin dahil sa totoo lang, napakaraming hiwaga na ang nararanasan ko sa baryo ng aking asawa.
Oh, ikaw pala yan, Apo. Anong maitutulong ko sa iyo? Abay, pumasok muna kayo rito sa loob para mapaghandaan ko kayo ng pagkain. Magandang araw, Lo. Ito nga pala si Olivia, asawa ko. Magandang araw ho sa inyo. Ay, ikaw pala yan, Iha. Magandang araw din sa iyo. Magkakilala kayo? Mahal, siya pala ang lolo mo. Siya yung tumulong sa amin ni Nanay Magda na paalisin yung matanda doon sa palengke. Hindi ko na nakwento pa sa'yo dahil nawala na rin sa isipan ko. Ganun ba? Sandali lang mga apo at kukuha lang ako ng makakain, ha? Mahal, ang galing. Siya pala ang lolo mo? Oo, mahal. Hindi lang siya masyadong nagagawi sa bahay dahil baka abala siya eh. Ano bang kailangan ninyo at nagawi kayo rito? Buntis po kasi ang asawa ko. At alam nyo naman ho na may kumakalat dito sa atin. Hihingi lang po sana ako ng pangontra, buntot pagi. O sige, sandali lang. Umalis si Lolo Terio para kunin ang buntot ng pagi. Pagbalik ay agad niyang inabot ito sa amin. Hindi na muna kami umuwi kaagad ni Joseph dahil nagkwentuhan muna sila ni Lolo Terio. Hindi ko nalaman na isa pala siyang albularyo. Isang magaling na albularyo. Hapon na nang makauwi kaming dalawa ni Joseph. Mabuti naman at nakauwi na kayo. Diyos ko, may natagpo ang patay na naman doon sa kakahuyan. Nakakatakot na talaga. Kaya kayo, huwag na huwag kayong lalabas sa gabi ha. Ikaw Joseph, huwag na huwag ka na makipag-inuman sa mga kaibigan mo pagsapit ng gabi. Opo, Nay. Hindi na ako lalabas sa gabi dahil kailangan kong bantayan ang asawa ko. Nakakatakot naman, mahal. Diyos ko, hanggang kailan ba yan? Hindi pa rin ba nahuhuli ang sospek? Iha, hindi simpleng tao lang ang gumagawa nun. Alam mo ba ang aswang? Aswang? Hindi po kami naniniwala ng pamilya ko sa ganon. Magmula ngayon maniwala ka na sa mga aswang, Iha. Nakakatakot naman po. Huwag kang mag-alala, mahal ha. Hindi ko hahayaan na may mangyari sa inyo ng anak natin. O siya, nakakuha na ba kayo ng buntot ng pagi? Opo, Nay. Kaya ngayon lang din kami nakauwi dahil nagkwentuhan pa kami ni Lolo Terio. Mabuti naman kung ganun. Hali kayo sa kusina para makakain na tayo. Maaga nila akong pinagpahinga dahil kailangan daw ng mga buntis na may sapat na tulog. Dahil gusto kong maging malusog ang anak ko, sinunod ko ang bilin nila. Maaga akong nakatulog hanggang sa maalimpungatan ako dahil ginigising ako ni Joseph. Olivia. Mahal? Bakit? Ganun na lamang ang pagtataka ko nang makita ko si Joseph na mahimbing na natutulog sa tabi ko. Ha? Sino yung tumawag sa akin kung tulog ang asawa ko? Diyos ko po. Napasign of the cross na lamang ako sa nangyaring yun. May tumawag sa akin gamit ang boses ng aking asawa. Gustuhin ko man siyang gisingin pero alam kong pagod din siya. Kinabukasan, maaga kaming gumising. Panibagong araw na naman para sa amin. Hindi ko na sinabi pa sa kanila ang nangyari kagabi dahil baka matakot din sila, kagaya ko. Nasa palengke ako noon, tumutulong sa pagtitinda ng gulay. Magandang araw ho. Bili na kayo. Murang-mura lang ang gulay at sariwa pa. Nako, ang daming bumibili sa atin. Mukhang may dalang lucky charm ang apo ko ha. Mukhang nga po. O suki, bili na. Murang-mura ang gulay. Isang ginang ang lumapit at bumili. Nakangiti siya sa akin ng matamis. Napakaganda mo, Iha. Pabili nga ako ng 1 taloy ng sitaw at 10 pisong kalabasa. Ako nga pala si Nelia. Olivia ho, ikinagagal ako na makilala kayo. Salamat.
Ay, napaka-blooming mo. Siguro buntis ka, no? Paano niyo ho nalaman? Ganyan na ganyan din ang anak ko nung nagbubuntis sa apo ko. Kaya nahalata ko agad na buntis ka. Ganun ho ba? Oo, iha. Nagtitinda rin ako dyan sa tapat ng mga kakanin at prutas. Baka sakaling magustuhan mong bumili. Sige ho, kapag may oras dadaan ako sa inyo. Umalis na ang matandang babae. Nagpatuloy kami sa pagtitinda ni Nanay Magda. Bandang tanghali na kami natapos at umugong na naman ang balita na may hayop na nawala sa amin. Mas lalo akong binabalot ng kaba dahil sa mga nangyayari sa aming baryo. Napakaraming misteryong bumabalot na tila hindi ko maipaliwanag. Mahal, kaya tayo sa labas. Bagong sahod ko, saka bilhin na rin tayo ng mga vitamins sa kagatas mo. Tara, isama natin si nanay. Naku, hindi na mga anak. Kayo na lamang at ako'y pagod na rin. Pasulubungan niyo lang ako at saka para mag-enjoy din kayong mag-asawa. Dahil puro na lang din kayo trabaho. Umalis kami ni Joseph para kumain sa labas. Sa isang fast food chain kami pumunta dahil yun talaga ang hinahanap ko. Parang may amoy malansa. Ha? Wala naman ah. Kumain na lang tayo. O sige, maupo ka na. Ako na lang ang order para sa ating dalawa, ha? Nang umalis si Joseph, nakita ko na naman si Aling Nelia, kaya kumaway ako sa kanya. O Aling Nelia, ano pong ginagawa niyo rito? Ikaw pala yan. Bibili lang ako ng burger para sa apo ko kaya napadaan ako eh. Ikaw ba sinong kasama mo? Kasama ko ang asawa ko. Nandun siya sa counter para mag-order. Sige, iha. Ay, naku, ang ganda-ganda mo talagang bata. Panigurado malusog yung dala mo. Salamat po at mag-iingat kayo sa pag-uwi. Tumango siya sa akin at ngumiti bago umalis. Nakabalik na rin si Joseph. Sino yung nakausap mo, mahal? Si Aling Nelia lang yun, mahal. Tindera din dun sa palengke. Ganun ba? Tara, kain na tayo. Panigurado magugustuhan ni baby tong in-order ko. Kumain na kami ni Joseph. Masaya kaming nagkwentuhan habang kumakain at nang matapos ay dumiretso naman kami sa isang butika para bumili ng mga vitamins na nireseta sa akin. Sinulit talaga naming dalawa ni Joseph ang pamamasyal kaya hindi namin namalayan ang oras. At gabi na nang magdesisyon kaming umuwi. Inayos muna namin ni Joseph ang mga napamili bago matulog. 8:00 na ng gabi pero dilat na dilat pa rin ako. Iniisip ko ang pamilya sa Manila at kung kumusta na kaya sila. Shit. Mahal, gumising ka. Bakit gising ka pa? Anong meron? May kumakaluskos kasi sa bubong. Natatakot ako. Saglit lang. Kukuha lang ako ng asin para isaboy sa bubong at ilagay sa bintana, ha? Iniwan ako ni Joseph at takot na takot pa rin ako sa mga naririnig ko. Maya-maya bumalik na siya at mukhang inaantok pa rin. Nasabuhayin ko na ng asin, mahal. Tara na, matulog na tayo. Tumango ako sa sinabi ng aking asawa. Hindi ko na narinig pa ang kaluskos sa bubong, kaya nakatulog na rin ako ng mahimbing. Kinabukasan, maaga kaming nagtungo ni Nanay Magda sa palengke. Marami rin kaming customer kaya halos hindi kami magkanda-ugaga sa ginagawa ng muling lumapit sa amin ang matandang babae na nanakot sa akin noon at muli siyang nagbigay ng babala sa amin. Sa inis ni Nanay Magda ay walang habas niyang pinaalis ang matandang babae at naiwan akong mag-isa sa pwesto namin. Pag-uwi, kinuwento ni Nanay kay Joseph ang nangyari sa palengke. Alam mo ba kanina,
Nakakatakot yung matandang babae sa palengke. Diyos ko, kung ano-ano ba naman ang pinagsasabi dito kay Olivia. Oh, anong sinasabi niya? Sinabihan niya na mag-ingat ito dahil may mawawala raw. Kaya pinaalis ko talaga siya sa pwesto natin. Ayoko namang ma-stress itong manugang at apo ko. Pag-alagala raw ang aswang dito sa atin kaya may binubuo silang grupo para matugis yun. Sana lang talaga mahuli na nila para hindi na masyado makagambala dito sa lugar natin. Kaya ikaw, Olivia, mag-iingat ka. Mabango ang amoy mo sa mga lahi nila. Opo, Nay. Lumabas ako ng saglit para bumili sa kapitbahay namin at doon muli kong nakita ang bata na yun. Muli niyang binanggit sa akin yung tungkol sa nakasunod sa asawa ko. Sinubukan ko siyang tanungin pero ang sinasagot niya lang ay kapareho lamang ng kanyang sinasabi. Isang babae na maliwanag. Isang gabi nakita ko ang asawa ko sa bakuran na nagsisibak ng mga kahoy. Mahal? Oh, bakit? Gabi na at baka mahamugan ka pa. Teka, saglit lang tatapusin ko lang tong ginagawa ko. Wala ka bang kakaibang nararamdaman? Wala naman, bakit mo naman naitanong yan? Nabanggit na naman kasi sa akin nung anak ng kapitbahay na may nakasunod daw sa iyong babae. Madaldal lang talaga yung batang yun. Wala naman akong nararamdaman na kakaiba, mahal. Aray! Diyos ko, ang laki ng sugat mo, mahal. Hindi ka kasi nag-iingat. Sa akin ka kasi nakatingin imbis na sa ginagawa mo. Nataga mo tuloy ang sarili mo. Saglit lang, kukuha ako ng bulak sa loob. Dito ka lang, mahal. Tingnan mo, nawawala yung sugat ko. Nanlaki ang mata ko sa nasaksihan. Totoo ngang kusang naghilom ang sugat niya sa kamay na sobra naming ipinagtaka. Paano nangyari yan, mahal ko? Paanong naghilom ang sugat mo nang wala ka namang ginagawa? Nagkibit lang siya ng balikat sa akin. Para bang hindi yun ang unang beses na nangyari sa kanya yon. Kaya mas lalo akong nagtaka. Pumasok na tayo, mahal. Huwag ka na mag-alala sa sugat ko. Mabilis lang din naman itong gumagaling eh. Nako, ayan na naman ang alulong ng mga aso. Pumasok na kayong mag-asawa rito. Magsara na tayo para makatulog na rin ng maaga. Parang may nakatayo sa harapan ng bakuran. Wala naman, anak. Baka naman kapitbahay lang natin na napadaan. Pumasok kami ni Joseph sa loob nang biglang may malakas na kalabog mula sa bubong ng bahay. Diyos ko, kayo na pong bahala sa amin. Napatingin ako kay Joseph nang bigla siyang magsalita pero gamit ang isang hindi pamilyar na boses. Agad akong natakot kaya naman ginising ko siya. Gumising ka, Joseph. Mahal, gumising ka. Ano bang nangyayari sa iyo? Anong nangyayari? Bakit umiiyak? Nagsasalita ka kasi habang tulog. Tapos iba pa ang boses mo. Natatakot na talaga ako. Nananaginip ka ba? Baka naman may masama ka nang nararamdaman ha? Magsabi ka sa akin. Hindi ko alam na nagsasalita ako habang tulog, mahal. Palagi mo ba ako naririnig? Hindi naman palagi pero madalas oo. Tapos parang nag-iiba yung boses mo. Ganun ba? Sige, sa susunod magpapatingin na ako kay Lolo Teryo. Baka sakaling mabigyan niya ako ng kasagutan. Halika na, matulog na tayo. Baka mapano pa kayo ng anak natin. At saka, sabi ko naman sa'yo, di ba po protektahan ko kayong dalawa. Kaya huwag ka na mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan. Salamat, mahal. May tiwala ako sa iyo. Kinabukasan kumalat na naman ang balitang may natagpuang patay na aso. Putol ang ulo nito. Habang tumatagal, mas lalong nagiging nakakakilabot sa aming baryo.
hindi pa rin kasi nila mahanap-hanap kung sino ba ang nasa likod ng mga pangyayaring yon. Tulala ako sa palengke nang lapitan ako ni Aling Nelia. Oh, kumusta ka pala? Mas lalo kang nagiging maganda habang lumalaki ang tiyan mo. Salamat po. Mukhang napadaan na naman kayo dito sa tindahan namin. Ubus na bang paninda nyo? Oo, Iha. Ito nga pala, nagtira talaga ako ng prutas para sa'yo. Hala, maraming salamat po, Aling Nelia. Nag-abala pa po kayo. Walang anuman. Gusto kong maging malusog kayo ng dinadala mo. Lalo pa't lumalaki ng tiyan mo. Salamat po talaga. Sige na, at aalis na ako. Kailangan ko na rin umakauwi. Ingat po kayo. Tuwang-tuwa ako sa prutas na binigay ni Nanay Nelia sa akin, kaya naman takam na takam ako habang kinakain ito nang biglang makaramdam ako ng matinding pananakit ng tiyan. Aray ko po. Diyos ko, anak Olivia. Anong nangyayari sa'yo? Nay, sobrang sakit po ng tiyan ko. Halika't maupo ka rito. Kukuha ko ng langis. Matinding pananakit ng tiyan ng naramdaman ko. Humihilab ito. Takot na takot ako sa mga sandaling yun. Lumuluha ang mga mata ko dahil sa aking nararamdaman. Maya-maya ay dumating na si Nanay Magda at may pinahid siyang langis sa akin. Kusang nawala ang sakit ng aking tiyan. Saan galing yung kinain mo? Kay Aling Nelia po. Hindi ka dapat tumatanggap ng kahit na ano sa kahit na sino. Mabuti na lamang ay nandito ako. Baka mamaya mapano kayo ng apo ko. Anong nangyayari dito? Itong asawa mo, sumakit ang tiyan dahil sa kinaing prutas. Sandali, ayos ka lang ba, mahal? May masakit pa ba sa'yo? Ayos na ako. Salamat po, Nay. Huwag na huwag kang tatanggap ng kahit ano, ha? Sa kaibang kutob ko sa Nelia na yan. Parang may kakaiba sa kanya. Basta, sundin mo lang ang bilin ko sa iyong huwag basta magtiwala. Lalo na't may aswang na gumagala sa atin at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya mahanap-hanap. Sinunod ko ang payo ni Nanay Magda sa akin. Hindi ako tumanggap ng kahit na ano mula kay Nanay Nelia. Pero pansin ko na lagi siyang lumalapit sa akin o di kaya'y nasa iisang lugar kami. Unti-unti nang lumalaki ang tiyan ko at doon din nagsimula ang sunod-sunod na kababalagan. Magsaboy ka ng asin sa bintana, Joseph. Ikaw naman, Olivia. Huwag kang umalis sa pwesto mo. Hawakan mo to. Umalis ka na sa amin! Huwag ka na maggugulo! Takot na ako sa mga sandaling yun. Nakahawak pa ako sa aking tiyan. Tuluyang umalis ang sinasabing aswang. Akala ko ay ganun lang. Pero gabi-gabi na akong binibisita nito kaya palaging may kalmot sa dingding namin. Malakas ang puwersa ng aswang ayon kay Loloterio. Kaya hirap ang grupo ng mga kalalakihan dito na tugisin ito. Dahil din sa nangyayari ay napilitan ang asawa ko na bumalik sa pag-aalbularyo kahit ayaw niya na sana. Hindi mo kailangan balikan ang pag-aalbularyo. Nay, ito ho ang paraan sa kaligtasan natin. Kailangan kong balikan ang dati kong buhay. Maraming paraan para matalo sila. Hindi mo kailangang bumalik sa ganyang buhay. At saka tinutugis na rin naman ang grupo nila Hector ang aswang na yon. Nay, malakas ang aswang sabi ni Lolo Terio. Kung kinakailangan kong bumalik sa pagiging albularyo para sa kaligtasan ng mag-ina ko, gagawin ko. Para lang hindi niya magalaw si Olivia. Ay nako, sinasabi ko talaga delikado yung ginagawa mo. Hindi mo na sana binalikan pa ang bagay na yan dahil ayan ang dahilan kung bakit nawala ang ama mo. Nay, huwag kang maglala. Hindi ako matutulad kay tatay. Kailangan ko lang gawin to para sa kaligtasan natin. Mahal, sigurado ka ba na ayos lang talaga?
Baka naman mas maganda talaga na hayaan na lang natin sila na tugisin ng aswang. Hindi ako tutunga nga lang para sa kaligtasan natin. Pinilit pang pigilan ni Nanay Magda ang asawa ko pero hindi talaga siya nagpapigil. Muli na namang sumalakay ang aswang sa bahay namin. Rinig na rinig ko ang pagtalon nito sa bubong at pagkalmot sa dingding. Kinabukasan, isang patay na kalabaw na naman ang natagpuan. Hati ang katawan nito at wala na ring laman loob. Bumisita sa amin si Lolo Terio at pinadalhan ako ng prutas. Takam na takam ako habang kumakain ng manggang dala niya. Buong araw na ako lang ang mag-isa sa bahay. Hindi ako sumama sa palengke dahil sumama ang pakiramdam ko. Bandang hapon nang maisipan ko na namang pumunta sa malapit na bakery para bumili ng tinapay. Dahil yun naman ang hinahanap ng panlasa ko, lalo na at mabilis akong magutom. Iha, kumusta ka na? Hindi ka yata nagtinda sa palengke Ay, kayo po pala. Sumama po kasi ang pakiramdam ko eh. Anong ginagawa niyo rito? Bibili sana akong tinapay tapos nakasalubong kita. Oo nga ho, madalas ko na kayong makasalubong. Natutuwa nga ako, lagi kitang nakikita. Hindi na ako sumagot. Sa katahimikan ko'y umalis na rin siya. Naglakad na ako pauwi sa amin at sobrang tahimik ng paligid ng makasalubong ko ang isang aso na grabe ang tingin sa akin. Olivia. Olivia. Sino yan? Lumabas ka! Huwag kang nananakot! Oh, mahal, bakit? May naririnig ka ba o nararamdamang kakaiba? Wala naman. Ano pong ginagawa mo rito sa labas? Dumidilim na oh. Tara na sa bahay, nandun na rin si nanay. Oh, andyan na pala kayo. Bakit mukhang balisa ka na naman, Olivia? May tumatawag kasi sa pangalan ko kanina habang naglalakad ako pa uwi dito. Tapos paglingon ko, wala namang tao. Nako, baka mga bata lang yan na nantitrip. Saan ka ba galing? Bumili lang po ako ng tinapay. Ano ka ba namang bata ka? Sinabi na nga namin sa'yo na wag kang lalabas kapag bandang hapon dahil maraming masasamang elemento ang pakalat-kalat ngayon. Nagutom ho kasi ako sa tinapay. Sa susunod, Iha, magsasabi ka kung nagugutom ka o may gusto kang kainin para ako na ang bibili. Sige po, pasensya na talaga. Hindi na mauulit. Maya-maya ay nag-asikaso na kami para sa aming hapunan. Hindi mawala sa isip ko yung boses na tumawag sa akin. Parang narinig ko na kung saan yon. Hindi ko na matandaan sa dami ng nangyayari sa amin. Lumabas si Joseph at may ginagawa sa bakuran. Mahal, hindi ka pa ba tapos dyan? Masyado na ang gabi. Magpahinga na kaya tayo at may pasok ka pa bukas. Mahal, mauna ka na munang pumasok. Papasok na rin ako maya-maya. Tatapusin ko lang itong ginagawa ko. Pumasok ka kaagad ha? Tumango si Joseph sa akin at ako naman ay pumasok sa loob. Hindi ako natulog kaagad. Sa halip ay hinintay ko na matapos siya. Oh, hindi ka pa pala natutulog. Hindi rin kasi ako makatulog kaagad kaya hinintay na lang kita. Huwag ka na mag-alala, mahal. Tatalunin ko yung aswang na yon at kailangan lang na malaman kung sino siya. Malapit na namin malaman ni Lolo kung sino yung hayop na gumagambala dito sa lugar natin eh. O isasara ko lang yung mga bintana, matutulog na tayo pagkatapos nito. Sinara na muna ni Joseph ang bintana at nagsaboy na rin siya ng asin bago siya bumalik sa kwarto. Paano ba malalaman na aswang ang isang tao? Kapag malansa ang isang tao o kaya wala siyang anino. Yan ang sinabi sa akin ni Lolo kaya mahal, dapat maging mapanuri ka sa paligid mo. Sana talaga mahuli na yung hayop na yun. Masyado na siyang nakakatakot.
Mahuli din yun. At akong tatalo sa kanya. Yumakap na lamang ako sa aking asawa nang may takot at pangamba sa aking puso sa gabing malamig. Muling sumalakay ang aswang sa amin kaya nagkagulo sa lugar namin. Lumabas ang grupo nila Hector para tugisin ito, ngunit masyado itong malakas kaya nakawala na naman. Malakas talaga ang hayop na yan. Napakarami na niyang napatay na hayop dito sa atin at ngayon naman, mukhang target naman niya ang pamilya ni Joseph. Sa susunod, sasama ako sa pagtugis ng aswang na yan. Kailangan ko kumilos para sa kapakanan ng mag-ina ko, no? Mas malakas ang puwersa ng aswang. Lahat kami sa aming baryo ay mas lalong nangangamba para sa kaligtasan ng bawat isa. Nilabanan ko ang nararamdamang takot. Kailangan kong maging matapang para sa aking pamilya. Ngunit isang araw ay nasaksihan ko ang hindi inaasahan. Si Ate Nelia, walang anino at amoy malansa. Hindi ko napapansin ang amoy niya noong mga nakaraang araw, pero sobrang lakas ngayon. Nay? Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo? Takot ka na naman ata dyan. Si Aling Nelia po. Anong meron? Sinaktan ka ba na matandang yon? Hindi ho. Pero may nalaman ako. Sinabi kasi ni Joseph sa akin kung paano malalaman kung aswang ang isang tao. Ang sabi niya, kapag malansa daw o kapag walang aninong isang tao, aswang daw yun. Tapos kanina, nagkasalubong kami ni Ate Nelia. Wala siyang anino at sobrang lansa niya. Diyos ko po, sabi na iba ang kutob ko sa matandang yun. Kaya pala madalas kanyang lapitan o di kaya sundan. Malamang sa malamang, naaamoy niya yung pinagbubuntis mo. Kaya nga ho, natatakot po ako, Nay. Naalala ko pa na nagbigay siya ng prutas sa'yo. Ang demonyong yun, balak pang saktan ng apo at manugang ko. Mabuti pa't dumito ka na lang muna sa bahay. Sa gitna ng pag-uusap namin, biglang dumating si Lolo Teryo. Tay, napadaan ho yata kayo. Kilala niyo ba kung sino ang aswang na kumakalat dito sa atin? May hinala na ho kasi kami. Bakit niyo natanong? May nahuling aswang kagabi. At ayon sa mga nakakita, isang matandang babae ito. Nakita bang itsura niya? Masyado siyang malakas, Apo. Kaya nakatakas na naman siya. Kaya panigurado ay gumagala na naman yon. May sasabihin din pala ako, Lo. Ano yun? Kilala niyo si Ate Nelia, di po ba? Oo. Madalas ko siyang nakikita sa palengke. Mukhang isa siyang aswang. Sinabi kasi ni Joseph sa akin kung paano malalaman yun. Siya marahil ang sinasabing aswang. Malakas nga ang puwersa nila dahil kaya niyang magpanggap. Mabuti na lang at nalaman mo yan. Iba ang hinala ko sa matandang yun. Ang bigat kasi ng dala niya. Maya-maya ay dumating na rin ang aking asawa mula sa kanyang trabaho. Pagkatapos kumain, lumabas siya nang hindi nagpapaalam sa akin kaya hinanap ko siya kaagad. Mahal? Nasa na ba yun? Hindi pa rin pala siya tumitigil sa ginagawa niya. Lumabas ako ng kwarto para hanapin ang asawa ko. Ganun na lamang ang gulat ko nang makita siyang nakatayo sa harapan ng isang matandang puno. Agad akong lumabas para malapitan siya pero nabigla ako nang makita siyang nakapikit at nagsasalita. Joseph, gumising ka! Gumising ka! Anong ginagawa mo dyan? Joseph, ano ba? Sabi ko na ngang gumising ka! Diyos ko, anong nangyayari rito? Nay, si Joseph nagsasalita siya, pero iba ang boses niya. Tumabi ka muna, Iha. Lumapit si Nanay Magda sa aking asawa at may binulong ito.
Ano nangyayari? Bakit nandito tayo sa bakuran? Nay, bakit ano nangyayari? Pumasok na tayo sa loob. Ayos ka lang ba? Wala ka bang nararamdaman na kakaiba o naaalala man lang? Wala akong maalala. Nagulat na nga lang ako, nandun ako sa harapan ng puno eh. Ang akala ko nga mahimbing ang tulog ko. Teka, natakot ka ba? Oo. Pero mas lamang ang pag-aalala ko sa'yo. Diyos ko. Mahal, nandyan na naman siya. Huwag ka matakot. Hindi ka malalapitan ng hayop na yan. Lumabas si Nanay Magda, dala ang buntot ng pagi at inabot niya ito kay Joseph. Patuloy sa paglipad ang aswang sa bubungan namin at panay siya sa pagkalmot sa dingding. Dinig na dinig ang pag-alulong ng mga aso. Masyado siyang malakas kung kaya't parang walang talab ang asin at bawang. Hayop ka, papatayin kita! Kitang-kita ko ang mukha ni Ate Nelia. Pulang-pula ang kanyang mga mata. Para siyang gutom na gutom habang nakatingin sa akin. Nanginginig ang mga laman ko sa nasaksihan. Masyado siyang malakas kaya nakawala na naman siya. Kumalat dito sa baryo ang tungkol sa kanya. Hirap na hirap ang grupo na mahuli siya dahil masyado siyang malakas. Napakaraming hayop ang natatagpo ang patay at higit sa lahat ay hindi siya tumigil na manggulo sa akin. Nagtungo na rin kami sa bahay ni Lolo Teryo upang malaman pa ang mga dapat na gawin at ang tungkol sa kalagayan ng aking asawa. Si Nelia, ang asawa ng aswang na tinalo ng ama mo noon. Marahil ay gusto niya magiganti kaya madalas siyang nasa bahay ninyo. Gusto niya siguro masaktan ng asawa at anak mo kagaya na ginawa ng kanyang asawa sa pamilya mo. Ano? Anong ibig niyo sabihin, Lolo? Isang albularyo din ang ama mo noon at siya ang mortal na kaaway ng pamilya ng mga aswa. Nagkasagupaan sila noong bagong panganak pa lang si Magda sa inyong magkapatid. Kapatid? May kapatid ako? Wala bang nabanggit ang nanay mo sa'yo? Mayroon kang kakambal, apo, at babae siya. Josephine ang kanyang pangalan. Walang nabanggit sa akin si nanay. Teka, nasa na yung kapatid ko? Kinuha na siya ng kalikasan. Isa na siyang engkanto, apo, at Lirael ang kanyang bagong pangalan. Ibig sabihin, iyon ang dahilan kung bakit nagsasalita ka ng tulog at iba ang boses mo. Anong sinabi mo? Ilang beses kong nakita at narinig na nagsasalita si Joseph na gamit ang boses ng babae. At saka madalas sabihin ng anak nila Madel na si Joy na may nakasunod daw kay Joseph na babae at maliwanag daw. Mukhang si Lirael nga yun, apo. Isa na siyang alagad ng kalikasan at maaaring makakatulong siya sa atin upang talunin ang mga masasamang aswang. Pwede ko ba siyang makausap, Lo? Kumuha si Lolo Teryo ng kandila habang binibigkas ang kanyang dasal. Biglang lumakas ang ihip ng hangin kaya napahawak ako sa braso ng aking asawa. Ramdam namin ang kakaibang enerhiya sa paligid. Sa ngalan ng liwanag at kalikasan, ipakita mo ang iyong sarili, Lirael. Maya-maya unti-unting lumiwanag ang kapaligiran. Isang napakagandang babae ang lumitaw sa aming harapan. Kulay pilak ang kanyang buhok. Ang kanyang balat ay nagliliwanag at ang kanyang mata kapareho ng kay Joseph. Ikaw ba ang kakambal ko? Ako nga. Matagal na kitang sinusundan. Totoo palang sinabi ni Joy na may sumusunod sa akin. Matagal ko na kayong pinagmamasdan ng asawa mo. Nakabantay lang ako sa inyo sa paligid. Kaya pala kapag nasusugatan ako o nasa panganib ako, pakiramdam ko may pumuprotekta sa akin. Kailangan ninyong magsanib puwersa upang matalo ang kasamaan. Pero sa mundo namin may kapalit. Hindi pwedeng libre ang lahat kagaya rito sa lupa. Hindi ako makapaniwala na nasa harapan namin si Lirael, ang engkantong kakambal ng aking asawa.
Ngayon ay naniniwala na ako sa mga sinasabi ni Joy sa amin. Umalis kami sa bahay ni Lolo Teryo at kitang-kita ko ang pagkabalisa sa mata ng aking asawa. Mahal, okay ka lang ba? Oo naman. Hindi lang ako makapaniwala na may kakambal pala ako. At isa pa siyang engkanto. Kaya pala madalas siyang banggitin ni Joy. Totoo pala siya. Mas lalong naging malakas ang puwersa ni Aling Nelia. Parang walang humpay ang panganib na dala niya sa baryo, lalong-lalo na sa pamilya namin. Kaya mas lalong inaral ng aking asawang tungkol sa pag-albularyo hanggang sa matutunan niya na ang pagtawag sa kanyang kakambal na si Lirael. Sinubukan ng aking asawa na tawagin si Lirael pero hindi ito lumabas kaagad. Sa halip ay nabasag ang mga plato namin. Ilang beses na kitang sinabihan na wag mong babalikan ang bagay na yan. Pero Nay, ito ang magliligtas sa mag-ina ko. Ang magliligtas sa atin. Marami pang paraan. Alam mo na ngang dyan namatay ang tatay mo noon. Malakas ang pamilya nila. Ang kailangan nating gawin ay magpakalayo't umiwas na lamang. Hindi, dito lang tayo. Ako ang lalaban sa pamilya ng mga aswang na yan. Hindi ito matatapos kung lalayo tayo palagi. Sinabi na ngang tumigil ka dyan, di ba? Ang tigas ng ulo mo, Joseph. Delikado ang ginagawa mong yan. Alam ko na ho ang ginagawa ko. Hindi ako tutunga nga para sa kaligtasan ng mag-ina ko, para sa kaligtasan natin. Joseph, anak. Ano to? Bakit? Paano mo nalaman? Inay, alam kong may kakambal akong engkanto at si Lolo Teryo ang nagsabi sa akin. Humingi ako ng tulong sa kanya para matalo ko yung mga aswang na yun. Anong kailangan mo? Diyos ko po. Hindi ito totoo. Kailangan ko ang tulong mo. Lumalakas na ang pwersa ng mga aswang. Unti-unti niyang winawasak ang katahimikan ng baryo. May kapalit ang bawat paglaban. Sa mundo namin hindi basta-basta ang ibinibigay ang tulong namin ng libre. Kung ano man ang kapalit nun, handa akong harapin. Magiligtas lang ang lahat, lalong-lalo ng mag-ina ko. Joseph, pag-isipan mong mabuti ang desisyon mo. Hindi na siya ang kakambal mo. Isa na siyang alagad ng kalikasan. Tawagin mo ko. Kung talagang buo na ang desisyon mo, handa akong tulungan ka upang sugpuin ang puwersa ng kasamaan. Pero tandaan mo ang sinabi ko sa'yo, na may kapalit ang lahat. Umalis na si Lirael kasabay ng malamig na simoy ng hangin. Hindi man siya nagtagal pero ramdam pa rin namin ang kakaiba niyang presensya na mahiwaga. Tumingin ako sa aking asawa na malalim ang iniisip. Lumipas ang 1 linggo, gabi-gabi kaming ginagambala ni Aling Nelia. Sa pagkakataong yun, mas mabangis at mas mapanganib. Isang bangkay ang natagpuan na puno ng sakmal at sugat ang katawan. Ang biktima ay ang isa sa kasama sa pagtugis kay Nelia. Hindi matatapos ang kasamaan yan kung hindi ako kikilos. Kailangan ko ang kakambal ko. Kailangan ko ng tulong ni Lirael. Handa akong tumulong para matugis yung aswang na yan. Mamayang gabi, muli siyang tutugis ng mga tao. May sugat naman na siya sa kanyang bandang bewang. Paniguradong mahina na rin yun mamayang gabi. Sasama ako mamayang gabi. May gagawin lang ako. Pwede niyo ba ako mahintay? Oo naman. Kung makakatulong yan sa kanila, Apo, huwag ka mag-alala. Tutulong din ako sa abot ng aking makakaya. Kitang-kita ko ang galit sa mga mata ng aking asawa. Tumingin siya sa akin. Puno ng pagmamahal ang mga mata na para bang handa akong protektahan sa lahat ng panganib. Mahal, tatapusin ko tong laban na to para maging ligtas na tayong lahat. Lalong-lalo na kayong dalawa ng anak natin. Kahit anong mangyari, lagi mong tatandaan na mahal kita. Pero sabi ni Lirael, may kapalit ang lahat. Natatakot ako. Kung meron man, handa akong harapin yon para sa kaligtasan ng lahat. Hindi mo ako iiwan, di ba? Hindi kita iiwan. Lalabanan ko lang sila.
Pero kung may masamang mangyari, itatak mo sa isip mo na nandito ako palagi, ha? Huwag kang magsalita ng ganyan, mahal ko. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Lutang ang aking isipan. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari sa buhay ko. Napahawak ako sa lumalaking tiyan. Nangangamba pero puno ng pag-asa. Ang mundong tahimik noon ay biglang napuno ng kababalaghan. Hindi ako makapaniwala na magkikita pa ng landas ang mga anak ko. Ako rin ho. Si Lirael pala yung madalas na tumatawag sa akin. Napatingin ako sa isang puno at naalala ko bigla si Lirael. Hindi mawala sa isipan ko ang itsura niya. Bigla ko ring naalala ang sinabi ng matandang babae sa akin na may mawawala at magiging madugo ang lahat. Maghahanda ako para kalabanin ang aswang na yun. Sigurado ka na ba, mahal? Buo na ang loob ko at saka may kasama naman ako eh. Nandiyan naman si Lirael at saka si Lolo Teryo para gabayan ako eh. Mag-isip ka ng mabuti, anak. Huwag kang padalos-dalos at delikado yung ginagawa mo. Wala nang oras, Nay. Kailangan nang matapos yung kasamaan niya. Kinagabihan, pumunta si Lolo Teryo sa bahay dala ang isang kwintas at libro. Nagsimula sila sa isang ritual upang tawagin si Lirael. Lirael, tagapangalaga ng kalikasan, lumabas ka na at magpakita. Anong kailangan nyo? Kailangan ko ng tulong mo. Si Nelia masyado na siyang malakas ngayon, may napatay na siyang grupo nila Hector. At hindi niya titigilan ng pamilya ko lalong-lalo na ang mag-ina ko. Handa akong tumulong pero ikaw, handa ka ba sa kapalit nito? Handa ako sa kung anumang kapalit niyan. Anak, huwag kang tumuloy. Magpakalayo-layo na lamang tayo. Nay, hindi matatapos kung hindi natin sila tatapusin. Kailangan ko kumilos. Kung patuloy tayong lalayo, mas lalo lang sila magiging mapanganib. Kailangan nating magsanib puwersa para matalo ang kasamaan. Kailangan nasa loob ako ng katawan mo. Sige, kung yan ang kinakailangan gawin. Hindi na nagpapigil ang asawa ko sa kanyang nanay. Tinuloy na nila ang ritual upang mag-isang katawan si Joseph at Lirael. Kitang-kita ko na parabang umiikot ang paligid dahil sa nangyari. Ayan, tuluyan ang naging isa ang katawan nilang dalawa. Maganda na tayo. Paparating na siya at kailangan na natin siyang harapin. Nasa iisang katawan na noon si Joseph at Lirael. Kabilugan ng buwan at alam naming darating si Nelia upang sugurin kami. Naghanda kaming lahat upang harapin siya. Sumama ka sa amin. Hindi sasamang mag-ina ko. Dito lang sila. Ako ang haharap. Hindi siya magpapakita sa atin. Si Olivia at ang bata sa sinapupunan niya ang tunay na pakay. Huwag kang mag-alala. May proteksyon sila mula sa akin. Mula sa kalikasan. Sumama ako upang harapin si Nelia. Puno man ng pangamba pero nagtiwala pa rin ako dahil sa proteksyon na binigay ni Lirael sa akin at sa anak namin. Sa isang malawak na lupain kami pumunta upang harapin si Nelia at ang puwersa ng kasamaan. Parating na siya at maganda na tayong lahat. Nilabas nila ang sibat at mga pana upang targetin si Nelia, ngunit masyado talaga itong malakas. Pulang-pula ang kanyang mata. Sinubukan niyang sugurin ako pero hindi siya nakalapit sa akin dahil sa proteksyong nilagay sa akin ni Lirael. Akong harapin mo! Huwag kang mag-ina ko! Isa kang hangal! Kahit may engkanto pa sa katawan mo, hindi niyo ako matatalo! Kayo na! Sugurin siya! Walang naging epekto ang mga armas na dala nila laban kay Nelia. Lahat ay natumba, pero si Joseph nanatiling nakatayo. Tiningnan ko siya at sa mga oras na ito ay aura ni Lirael ang aking nakikita. Maliwanag
puno ng katapangan. Unti-unting humakbang ang asawa ko hawak ang isang sibat. Hindi mo ako mapipigilan! Mahal, huwag kang lumapit, baka mapahamak ka. Hindi nagpapigil sa akin ang asawa ko. Kitang-kita ko kung paano sila naglaban ni Nelia. Parehong malakas ang puwersa ng bawat isa sa kanila. Mas lumakas ang ihip ng hangin at ang alulong ng mga aso. Hindi maaari! Hindi niyo ako matatalo! Panahon na para matapos ang kasamaan mo, ang kasamaan ng lahi ninyo. Kitang-kita ng mga mata ko kung paano nilabanan ni Joseph si Nelia sa tulong ni Lirael, Sir Jupiter. Nanginginig ho ako nung mga oras na yon. Joseph! Tama na, mahal! Tama na! Dapat nang matapos ang kasamaan mo, sa ngalan ng kalikasan, ikaw at ang buong mong lahi ay mawawala na. Nagpatuloy sila sa paglalaban hanggang sa unti-unting bumagsak si Nelia sa sahig at naging abo. Ngunit kasabay ng kanyang pagkatalo ay ang pagbagsak din ng asawa ko sa lupa. Joseph! Gumising ka! Gumising ka! Hindi na siya humihinga, Olivia. Wala na si Joseph. Hindi maaari! Buhay siya! Buhay ang asawa ko! Gumising ka, mahal! Pinilit kong hanapin ang kanyang hininga. Ang tibok ng kanyang puso, wala na. Ito ba ang sinasabing kapalit ni Lirael? Kinuha niya ang buhay ng asawa ko. Ligtas kami. Pero wala na ang lalaking minahal ko. Kagaya ng kanyang ama, sinakripisyo niya rin ang kanyang buhay upang iligtas ang lahat. Matinding pagdadalamhati ang hinarap ko noon. Hindi ko matanggap ang lahat ng nangyari, lalo na sa asawa ko. Kung alam ko lang po na ganoon ang mangyayari, sana pala hindi na lang kami umuwi sa probinsya nila. Pero nagpapasalamat ako sa asawa ko dahil sa walang hanggan niyang pagmamahal na nabubuhay para sa akin. Sa ngayon, Sir Jupiter, malaki na ang anak namin ni Joseph. Habang buhay kong babaunin ang alaala ng lalaking minahal ko at nagsakripisyo ng buhay para sa aming mag-ina niya. Joseph, mahal ko kung nasaan ka man. Sana masaya ka na dyan. Huwag kang mag-alala at hindi ko pinapabayaan ang anak natin. Baon-baon ko pa rin ang pagmamahal mo. Hanggang ngayon. At yun ang nagsisilbing lakas ko para magpatuloy sa buhay. Mahal na mahal kita, aking Joseph. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Muli, ako po si Olivia at maraming salamat sa pakikinig. Kung sakali pong mapili ang aking kwento, magagalit po ba kayo sa hininging kapalit ni Lirael o magpapasalamat dahil natalo ang aswang? Magbabasa po ako ng kasagutan sa comment section. Marami pong salamat.